Good morning everyone. Welcome po ulit sa aking channel. Sa ngayon, sa ngayon po guys ay nandito po ako ngayong umaga sa aking ano tanima ng ukra. Bali 6:30 pa lang po ng umaga ay nandito na po ako. Kasi nga pag alas 8 ay napakainit ng ano dito ng sikat ng araw Ang aga ko po dito ngayon kasi nga magpipitas po ako ng bunga ng aking mga gulay Yung iba kong tanim na okra ay ano pa lang sumisibol pa lang yung mga ano yung mga maliliit na bunga at saka yung iba naman po ay ano nagkakaroon ng ano yung ng bulaklak na notice ko po kasi sa okra pag sobrang taba ay eh, hindi agad-agad nagkaroon ng ano ng bunga mas maigi pa yung ano yung katamtaman lang yung taba ay maliis mabilis po magkaroon ng ano ng bunga ito may maharvest na bali pang walong harvest ko na to pang -eight. Ito malalaki yung bunga Bali, ipabinta e, ko naman to bukas para magkaroon naman to ako ng ano nang magkaroon naman ako ng pera. kung sabay-sabay lang sana to nagkaroon ng bunga ay napakarami yung ano nito yung bunga kaso yung iba nasobrahan talaga sa taba kagaya ng isa na to mataba na mataba sobrang taba hindi pa rin nagkakaroon ng bunga ganito pala yung okra pag nasobrahan sa taba Ito guys, medyo marami-rami yung makuha ko ngayon. At saka ano sagad na sa laki yung bunga. Kung mapapansin nyo po dito dati ay napakapayat ng ano dito ng tanim ko at napakaliit pero nang ano nilinis ko yung mga damo tinanggal ko yung mga damo sa puno ay humabol rin sa ano sa dito sa mga kasama niyang mga nauna ng malalaki kasi yung okra pala kahit sobrang liit at sobrang payat kahit medyo matanda na pag nilinis mo yung puno at saka diligan mo ng tubig na may kasamang abono ay humahabol sa mga ano kasama niyang malalaki maraming bunga ngayon guys At saka bala ko rin mag ano mag farming ng okra yung sa condor yung sa condor po kasi ay maganda yung ano nila yung variety kasi nga yung mga okra nila ay umpisa pagtubo pa lang ay nagkaroon na ng ano napakaraming sanga mula ilalim hanggang sa dulo Ito isang beses ko lang na ano isang beses ko lang po nalagyan ng abono itong mga okra ko. Tapos hindi ko na nilagyan ulit kasi nga yung lupa ay napakaganda ng lupa. Kumbaga yung abono na 'yon ay yung pampabigla sa pagdobo ng aking pananim para mabilis yung paglaki. Dito po dating portion ay napakapayat. Payat ito dati. Kasing laki ng tingting -ting yung ano, yung pinaka puno niya. Pero yung kasama niya ay mga matatangkad. Pero sa na-experience ko, basta malinis yung ano, malinisan yung pinaka puno niya, tanggalin, tanggalin yung mga damo. At saka ano, bigla na magkaroon ng ulan ay bigla na lang po tutubo yung okra at saka mataba At saka hindi pa ako nag-spray ng ano ng para sa pesticide. Kumbaga tinatanggal ko yung, lang yung mga dahon na merong ano yung uod para hindi po dumami sa aking okra. Ito guys, malalaki na yung bunga. Ganun din po sa kabila. Hiyang kasi ng okra pag ano halimbawa na umulan, mabilis po lumaki yung mga ano nila, mga bunga at saka mabilis po magkaroon ng ano ng maraming bulaklak. Pero pag ganitong tag-init ay medyo mahina po yung paglaki ng bunga. malalaki yung ano, malaki yung bunga. Yung ano nito guys, yung 30 piraso hanggang 32 piraso ay higit po, higit po na ano, higit na isang kilo. Kasi sinubukan kong timbangin yung ano, yung 30 piraso minsan ay isang kilo. Kung minsan ay umaabot ng ano, 32 piraso ay umaabot din po ng sobrang isang kilo. Pero sa kadalasan, yung ano, yung 30 piraso, basta malalaki lahat, ay insakto po na isang kilo. So, yun lang po muna. Dahil mainit na po. At ako'y mag-harvest na.